yung nakikita natin. Harapan. Kung nasa probinsya sila, lagi sila kakambay sa ilalim nito. Sabi ng mga probinsya. Hi guys! Good morning! Karon Domingo. Nga. Dugay ko ning bakod kay nagsalig kay Domingo man. Jawa ko nagluto kay daghang tabi salin-salin. Nandiyan na sortihan day guys kay gahapon dihay naluoy na mo. Tagaan mig pan ya. Gitagaan mig tinapay sa Tagalog sa Bisaya pan man eh. Nga. Siguro nakakita siguro to si nga sa mong vlog naningon ni nga bilag mo yung kagawas. Mga nang gitagaan mo yung pan. Sa mga na guys, so ako nagluto, mara rin kanon sa pamahaw. Gala pa mami supas, gahapon, naman lang may agwantahan ng kaon kay sayang tulog din mo kanon. Duha ka magod mo yung kaon sa supas, hindi kanang supas kay mudaghan man kanuga dyan. Di ba tinadami? Kaya sayang din, kaya pagtsagaan kainin na lang din namin. Saka meron pa rin kaming tirang ano? Ayaw po siya. May iba ng lasa. Ngayon ta. Salamat sa naghatag na mo pan. Kasi ko alam dyan nga. Ang katong naghatag dahil na mo sudan. Dito magpaminsyon pero ang naghatag sa pan. Sa kwanto, Ate Winnie. Nga, amo silingan diri. Mga ni guys, muna namin yung pamahaw, tinapay. Ikaw na te! Ito ba ang aking... Ito, may egg pa. Natin pwede pa naman din eh. Kaya na ako magluto. Andiyan, kaya natang giluto di ah. Para ni Busing. Pagkain bata. Sayuti o kuan. Kalabasa. Naman na dyan kanon. Ate, masarap siya na bans dahil may sesame. Kaya sa mga makungal siya sa kanya sesame. Parang kay mo guys, kanang ang ginuugutan na jud kay kami namami dari mga pang snacks kaso lang mga puro mga biscuits. Di ba te? Tapos si Chiria mo na yung ipang palit. Ang dawa may dala nag-request ko sa ranang gihatag mo ng amo lamang gitigo magamo si Chiria pila naka-karton. Kati isang sako na eh. Nauli na ni Atis probinsya niyang si Chiria. Gahaw na po guys hapong gitigo kaya umuli ko hapong dadun. Nandiya ka niya mong gino nagtapi ni. Pani tapi nga sinunog. Kay bawal lang mo magkape. Lagyan mo na lang ng tubig sa mo.
Kasi hindi nga nasara eh. Sabi na, bigay na lang natin sa aso. Ha? Hindi nakalapat eh. Yung baba. Alam mo, hindi ko na makain yung supas ko. Ito pa lang, busog na ako eh. Salamat po. Dalahan na pinaka. Salamat sa nagbigay. Salamat po sa nagbigay ng border bands. Dahil may isa. Meron pa talagang mga taong mababait sa amin. Marami. Alam nila yung sitwasyon namin, hindi kami makakalabas. Tapos yung frontliners namin na tagahatid, malayo dito yun. Bihira lang kami mapasyalan. Sorry. Nag-upis pinito. Sabi mo. Napakain natin. Bili tayo. Spirit. Bang sweet spirit. Nabusog na nga ako, hindi ko na makain itong supas ko. Wala naman naman ito. Naglagyan natin ang dahon ulit. Ay, ito pa dahon. Dahon ng dahon. Dahon na saging. Dahon na sa yuti. Mamaya kukuha ako ng dahon ng muting kahoy. Ewan ko kung baka matuyo. Hindi matuyo? Kaya pumangat. Hinilip mo? Nung karaan, tingnan ko nga. Nung kasi maganda yun, parang bago nung nakasimos yun. Busog na ako. Morning. Saan tayo? Morning pa ba ngayon? Morning. Yung alas 12 morning. Ay, alas 11. Alas 11 guys, mapaya magpapamahaw kayo. Yung bakod ni. Late namin mo bakod. Yung paaraw muna. Wala mong kinabuhi na rin guys, sagdugan niyo bakod. Sagdugan ko yung nasuog, sagdugan niyo bakod. Among busing po, maumang po. Natakda namin sa among busing. Among busing, late na siya mga doon pagkaon. Sleep yun. Mas late. Napuna na ay tanghalian pa. Almusal pa. Mga ba, sa mga namutana, tuluran sa bukla rin namin bus. Among bus. Tagawang na retired doctor. Yan, kain ko natin. Nakakabusog nga eh, busog na ako. Hindi ko na kumakain talaga siya. Bigay ko na lang sa aso. Kung nagawin ng paan pa lang, Ay, tapos na, linis. ano? Lamit ng gatihan. Kainin din na laman sa atin. Parang pwede ng burger talaga. Ito na naman kayo. Pero, tama ka din. Tapos ako maglagay. Lalo sa ito, iinit. Pinakay. Ano tawa ko? Okay lang kung nainin eh. Ang kanya naman. Parang burger talaga ito. Pag ako pagkakain ng tinapay, ako mainit. Yung mga iniinit na tinapay. Dapat iinit para malito. Ako hindi. Malito pa. Tawag pa sa linis. Para tayo nasa mahilis. Dapat pala pabili tayo ng litos.
Dati bumibili kayo ng litos ano? Ganun pang sabihin tayo. Ay, salamat ang tuwa ko gumaling na. Pwede na. Pero wala na na yun. Pero punasan pa baka umalik. Baka kumain ka ng pang-allergy. Naka-allergy sa'yo. Manok. Tagal ako kumain mo na. Wala na ako malergy. Yung mga kinain natin. Sardinas. Sa allergy sa sardine. Yaman. Litos sardinas. Masarap ba? Salig na ako. Pero alam ko pagkakain ako ng tinapay, madali ako lutuin. Ayun, nagsipas ko. Ayaw ko na. Tawag ako sa amin. Si nanay nag-miss school. Hindi ko nasagot. Dito ako sa kusina eh. Ah, malalapil ko. Yeah. Simula na naman. So, Kanina pa. Ay, wala signal. yung direct TV, makakala sa cinema. Sa TV. A few moments later. Magutan din sa tidig na uguan nangka. Kaya gihatid gikan sa probinsya nila sa Marinduque. Ano diyang nangka? Gamay pa bakti na. Malili. Ayun, ito. Pero masasabi nyo. Ay, kung hindi niya taas. Sige. Sa tidig na magluto dahil expert siya sa pagluto ng langka. Sure ba? Ang langka maliliit. Binabiyahe yan. Galing sa Maniwaya Island. Marinduque. Galing Maniwaya Island din. Yung puntig pa Maniwaya Island. Ayun. Dali ra na maluto kay Kuan. Oo, maliit pa. Sabi ito mga ano pa maliit. Dahil sa kanyang handlag sa hindi ko malikitan. Isang ka lang nabikitan. Isang ka lang nabikitan. Ako nagmumidikit ka. Tapos lagi ng tubig. Ano? Parang didikit. Pwede naman hindi. Hindi ba makakaano sobrang liit talaga. Oo. Bata pa yan. Basta. Yung ano ka yung bata. A few moments later. Aring na yung niluto ni Ate Dig ng ka.